It's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala namin buntis siya. Yun pala, may cancer siya. Stage 3 na. Itago niyo ako sa pangalang Luis. Gusto ko lang sanang i-share ang love story ko na punong-puno ng kulay. Ito ang aking secret file. Nagsimula ang lahat when I was 17 years old. Isa akong out-of-school youth o sa madaling salita, tambay, palaway, babaero at pilyo. Then one day may namit akong isang babae sa kanto namin. She's only 15 years old that time. And boom, na-in love agad ako sa kanya. Ang ganda kasi ng mga mata niya. Malinis ang intensyon ko sa kanya. Niligawan ko siya sa loob ng 2 buwan at sinagot na niya ako through phone call. Napakasaya ko that time. Every night tumutulong ako sa store nila para magsara at magligpit kasama ang tatay niya. Okay ang relasyon namin. Pero may mga pangyayaring humadlang sa pagmamahala namin. Nalaman ng lolo at lola niya ang relasyon namin at pilit kaming pinaghihiwalay. Nilalayo nila sa akin si Joanne dahil na rin siguro mga bata pa kami. 1 linggo kaming hindi nakita. Hanggang sa isang araw bigla siyang dumating sa bahay namin at doon nagkasundo kaming magtanan. Imagine, 15 years old lang siya and 17 years old lang ako noon. Pumunta kami sa Bicol, sa isa kong kaibigan. Kaya lang ay nahuli kami at napuntahan kami ng mga magulang namin. Inuwi kami sa Maynila. Dinala siya sa isang church para ikulong doon, para mapalayo sa akin. Palagi akong napunta roon. Kahit medyo malayo at walang kasiguraduhan na magkikita kami. Bawal kasi akong pumasok doon. Minsan sa bintana nakikita ko siya. Tapos nagtitinginan lang kami. Ilang linggo pa ang lumipas, dinala na siya sa Nueva Ecija. Kasama ron ang parents niya. At nang malaman ko yun, inalam ko agad kung saan sila matatagpuan. Sinundan ko siya doon. Nagbus ako, dala-dala ko yung bike ko kasi alam kong magkukulang ang pamasahe ko. Kaya nang papasok na ako sa bayan nila, doon ko na ginamit ang bisikleta ko. 20 kilometers away yung lugar nila mula sa bus stop. Ating gabi pa yun. Sa madaling salita, tinakas ko uli siya. Umuwi kami ng Maynila at doon hinayaan na kami na magkasama. Dahil meron na siyang dinadala sa sinapupunan niya. Opo, buntis na siya. Nang malaman namin yun, agad akong naghanap buhay. Pumasok ako sa construction, nag-service crew ako, at kung ano-ano pa. Naging masaya ang pagsasama namin sa loob ng maraming taon kasama ang anak namin. Although nagkaroon kami ng mga pag-aaway gaya ng ibang mga mag-asawa, pero naaayos pa rin naman namin. At dumating yung time na ikinasal kami sa simbahan. Nag-ring bearer ang anak namin. Napakasaya ko noon. Iyak nga lang ako ng iyak habang naglalakad siya papuntang altar. Fast forward, year 2012, napagkasundoan naming mag-abroad ako para na rin sa mga pangarap namin. Pumasok ang malaking problema sa buhay namin. Sa loob ng 3 taon ko sa Kuwait, hindi na niya ako halos kinausap. Kahit sa FB o calls, napabarkada siya at natutong manginom. Napakasakit nun sa akin dahil mahal na mahal ko siya. Year 2015 nang umuwi ako sa Pilipinas. Sa nanay ko ako tumuloy dahil masama ang loob ko sa kanya. After 6 months, nagulat ako. Dumaan siya sa bahay, basang-basa ng ulan at may daladala siyang aso na ang pangalan ay Sam. Nakiusap si Joanne sa akin na iiwan niya muna ang aso dahil baka magkasakit. Doon nagsimulang magkaayos kami.
Nakakatawang isipin na dahil sa aso nagkaayos kami. Nagsama uli kami at naging masaya kami. Pero year 2017, napapansin kong palagi siyang nakahiga. Kaya sabi ko, anong problema? Sabi niya, masama ang pakiramdam niya. Kaya ayun, pinilit ko siyang magpa-check up. Kaming dalawa ng anak ko ang bumalik sa doktor para kunin ang resulta ng ginawa niyang pagpapa-check up dahil gusto kong magpahinga na lang siya sa bahay. Pakiramdam ko kasi ay nagdadalang tao siya. Kaya laking gulat naming mag-ama nang malaman namin ang test results niya. Akala namin buntis siya. Yun pala ay may cancer. Stage 3 agad. Si Joanne. Napakasakit sa aming mag-ama nang malaman namin yun. Hindi namin alam kung paano sasabihin kay Joanne hanggang sa may follow-up check-up siya sa isang kilalang ospital sa Maynila. Sa cancer building, dun siya nagtungo. Wala siyang idea kung ano ang sakit niya. Sabi pa niya sa amin, bakit puro kalbo ang mga pasyente rito? At dun, tinapat na siya ng doktor. Iyak siya ng iyak. 32 years old lang siya that time. Sinikap naming ilaban ang buhay niya. Kung san-san kami nagpunta, kahit albularyo sa malalayong lugar pinuntahan namin. At bago siya ma-confine sa ospital, ayun, hindi niya masyadong matanggap ang nangyayari sa kanya. Kaya, kinausap ko siya at ang sabi ko'y kumapit ka kay Lord. Lahat ng ito'y may dahilan kung bakit nangyari to. December 2017, ang sabi niya, gusto ko nang umuwi para makasama ko ang mga mahal ko sa buhay bago ako kunin ni Lord. Hinang-hina siya noon sa ospital. December 15, dinalhan ko siya ng tsokolate. At yun yung kauna-unahang tsokolating binigay ko sa kanya. Akala ko nga nakalimutan niya na yun. Pero nang makita niya yun, iyak siya ng iyak. Sabi ko, will you marry me again? Niyakap niya ako at nagpasalamat sa pagmamahal. Sa pagmamahal na pinaradadama ko sa kanya. December 27 ang usapan namin at sa bahay gaganapin ang kasal. December 26, kinausap niya ako. Ang sabi niya, tawagin mo na si pastor ngayon. At ikasal na tayo. Aalis na ako bukas. Iyak ako ng iyak noon kasi ayoko pa siyang mawala. Sinunod ko siya. Alas 6 ng gabi dumating si pastor. Kahit hirap na si Joanne, nakahiga siya, pinilit niyang tapusin ang kasal. Kahit nakahiga na lang siya. Andun lahat ng mga mahal namin sa buhay. Kaya alam kong masaya siya. Alas 9 ng gabi, kinausap niya ako. May 3 siyang bilin sa akin. Una, wag akong iiyak sa libing niya. Pangalawa, wag kong pababayaan ang mga magulang ko. Pangatlo, tumulong ako sa mga batang may sakit. Alauna ng madaling araw, malalim na ang paghinga niya. Nakatingin siya sa kisame. Hanggang alas 2 ng madaling araw, habang hawak ko yung kamay niya, nakatingin lang siya sa akin, ngumiti siya ng napakatamis. Na parang sinasabi niyang, okay lang ako sa pupuntahan ko. At tuluyan na siyang nagpaalam. At nung araw ng libing niya, ginawa ko ang hiling niya. Hindi ako umiyak. Kahit ang sakit-sakit na. Pinigilan ko para lang tuparin yung hiling niya. And it's been 3 years. Pero madalas pag dumarating ang bare months, hindi ko makuhang maging masaya. Nangyari lahat ng kalungkutan ko sa buhay December 26. After Christmas, nakaburol siya. Habang lahat ay nagsasaya sa pagsalubong ng New Year, nilibing siya before ng birthday niya. At kung mabubuhay siya, paulit-ulit ko siyang pakakasalan. Dahil hanggang sa huli, siya pa rin ang tanging mahal ko. Hanggang dito na lamang po at sana mapili niyo tong storya ko. Muli, ako si Luis at ito
ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.